Baak, upo ka dito. Ate, usog ka dun. Dito si Baak. Bakit kang tagaw na Dito ka na lang umupo. Mas masarap umupo dito, mas malambot. Diyan, matigas dyan, kahit malaki matigas. Matigang mababay ka na babae. Di ka nang tagaw ba? Tatay kayo, Pai! Kamusta ka tan nga lakay? Ayos lang mo ba ka? Kuya, yung pasalubong ko ha. Sakmat lang nga, Manong. Ito naman. Ako yung nauna, ikaw na naman lagi nagsasalita dyan. Apay, Manong kumatata. Kuya ko din naman yan, asawa ng ate ko yan. Kuray, Manong kata, kabsat ko. Punay kidi Asawa dagi naman ng ate ko kuya. yan. Kuya, size large siya, large. Panty. Inyak, Manong nga, medium. Pati pagkakanyapin ni Manong niya. Extra large Ito skin kasi, niya. pauwiin mo na nga sa ate. Si Kate Gawi din ah. Manong kata. Mano ko lang ata. Ay, eksakto kayo man. Baka yung iwan kayo nga, di mo magmanag isa sa unyan. Ito kasi. Pasyak manon. Pagtingin mo ugang kayo nga tanga duwa. Oh no! Nga na, nagtal na kayo. Gusto sa bata ito yung nag-iwan kayo. Ate Ikaw kami ni lang sana Manong. Ito ah. Ako yung nag-ano ng pasalubong. Pasalubong din. Hindi naman ang sarta, ngiwan kayo ang iwan. Ay, gusto sa bayo. Manong, sa nga pulo na pantikin niya ka. Ako 12, kuya. Tuloy pa isa na to sila. Pati bra na ay kayo na nasa isbrayo. Ako kuya, medium lang. Ah, Yung bra ko medium lang. Kuya. large kinyam, medium kinyak. Oh, alam ko, medium sa'yo. Tangit ka, large. Ang baya, ma'am. Daka mo. Kitang-kita ko. Kitang-kita na kano ni Manong ko. Sige, kanya size mo. Medium nga. Paano naging medium yan? Large na nga ako. Tingnan mo nga yung size niyan. Parang XXL o double XL or triple XL pa yan. Medium, malaking malaki. Sika, large, little. Grabe ka naman. Totoo ba? Oo naman. Punay dagito, hindi kayo tal na. Ikaw ate. Parang kayo. Anong size? Kun man Manong. Ate pati siyang damagan nyo si kayo lagap apa nga ako ha. Ito kasi. Uwi ka na. Kapay siya. Uwi ka na sa inyo. Iraman da pwede size. Bayo, nagtagari kayo. Manong ne, pauwi din Kuya, ito, ako. bawin mo na sa Baguio to. Laging ganito yan eh. Wala nang ginagawa dito. Paganda lang paganda. Ate di pauwi din Manong, nakapigpig sa mangan. Sa amin laki, hindi pag-apaan nyo nga duwan. Ito kasi ate, oh, lagi na lang ganyan. Hindi na ka tumutulong dito eh. Paganda lagi ng paganda kay Baa. Kapay siya. Si Kangaro Daddy ko. Oh, kaya yun. Dikit ka ng dikit dun eh. Kisti sa bayong nga talagan aya. Kuya, yung pasalubong ko, huwag mong kakalimutan. Ako yung unang nagsabi sa'yo. Sakti mo na, Manong kata. Medyo, manong kumat lang ata. Kaapay, manong kata. Maday, manong kumat lang ata. Kadardara kata, Manong kata. Kahit Manong sak nakadugo mo mo na. yan, manong ko pa rin yan. Ay, nagsardang kayo man nga duwa. Ito kasi oh. Ito kasi. Karang kayo. Naunang nagpapaano ng pasalubong, sabay ng sabay. Kahit na Manong kumutata. Manong kumat lang matata. Made, Sabi ni Manong Manong kata. Oy! Di kayo paanawa. Oh, may sa kayo kanong katungtungan. Ako muna. Ako muna ate. Ate talaga, nakadakdakdal ka ni. Kahit malaki yan, wala ka pa rin panama sa akin. Ay, Trimitida ka sa talaga yun. Ikaw yung intermitida ah. Oy, nagsardang kayo na. Oh, Emma, ikaw daw unang kausapin ni Kuya Ano mo. ka ngayon, kahit kaduguga, ako yung gustong kausap. Kuya, yung pasalubong ko ha, size large. Din ka nga! Size large, tapos medium yung bra, yung panty ko large. 12 12 yung gusto ko. Tapos yung bra, 12 din, para partner. Oh, sige. Oh, sige, ano pa? Tapos gusto ko ng sapatos, size 8 ha. Tapos yung damit ko, small, tsaka medium, pwede na yon. Tapos gusto ko ng ng pangkulay pa ng buhok. Gusto ko pang magkukulay ulit ako. Tapos cap, ganon. Mga bag, ganyan, yung mga gusto ko. Maraming bag, maraming cap. Gusto ko ng mga ganon. Sabihin mo na lahat. Tsaka, Wala ko naintindihan. tsaka ang pinaka-importante, gusto ko ng pera. Madaming pera pagka uwi mo dito para marami akong pamasyal. Oh, sige. Salamat, kuya. Ano kay Mitring naman. Sika ka na. Paggatang mo mami niya. Ah, bakit ka? Ikaw ba? Oh, yan. Sabi mo yung gusto mo. Manong, ipagatang na mata mami nun. Eh, di wala ka nang mapabibili. Nag-iwan kayo talaga. Sige, anyawin kayo mo. Makanlatan, chocolate kas jay. Ngiwat ka talaga yan, kaya ka tumataba. Eh, tingnan mo, rawat ka. Siguro kahit damat lang chocolate ate Manong. Sayong sayo na yung chocolate, basta may bag, panty at bra ko, okay na ako doon. Kita mati ni Manong, pauwi damato yun. Eto kuya, pauwiin mo na to. Walang ginawa ko, di gumala ng gumala to dito. Mati ka mamatid to yung Manong.
Hindi na nga tumutulong sa bahay to, gala pa ng gala. Hoy, sa tagabantay dyan para paramid ni Manong na balay. Tala. Ano ginawa mo doon? Naupo ka lang? Hoy, sa tagapamerienda dyan. Ah, taga-pamerienda ka no? Taga-bantay. Si Baak ang binabantayan mo, hindi yung bahay. Ikaw nga rin dajay ko, nasangpot ang kalamig dyan. Tinutulungan ko sila, hindi ako nagbabantay doon. Tarabitam. Tarabitab ka, oh. May naman to cellphone nan. Ay, apaw. Ay, kaya mo ka magbakay. Kaya mga pasarabaw. Uri awan ti saraba kung lakay, basta makaawid ka lang. Ah. Nagkita, mantigat yung kanyang. Ewan kaya, ni ba kapay o mbay? Madipay man nagpapakastoy, baka dati araramidan na. Kasano yun, may yung nagkakita ko atay tatugtugaw ka dala may saan, no mbay? Nagdarag ka mababraso na giti kadwa ni kaya mi ato yun. Ito kuya, kaya na ni Mitring yan. Mas malaki yung sa kanya, oh. Galis una na eh, Manong pitam na yun, napagpakpag sa bibil na. Pakadagdag di ko ni. Sangsangwan. Sa bahay, di ka mo nagsasardo nga, itatayak pa ay. Tawag na tawag, puro kasta namang mangikaw. Ito kasi, oh. Kapasyak ba nun? Awon talagang paabot kinyayo nga duwa na. Wala ka daw dyan, Manila. Hindi ka palang umuwi sa Baguio. Ne, pag tinimugang kayo nga talagan. Isti sa badag ito yan. Sige, wala ka ni Baata, may yun nagyo kita, wag tuktugaw kita. Wan, sige. Sige nga rodan lakay, ta ibang pupay dagiti duwang agbagkat. Ate, bakit nasan ba si Baak? Kung Manang, pwede na lang ni Baak. O, kisti sa mong pinulukanom lang ating baga niya ading ko. O, speaking ba, adisunan eh. Matalang kamat lang yan. Baak, upo ka dito. Ate, usog ka doon. Dito si Baak. Baak, di kang tagaw na eh. Dito ka na lang umupo. Mas masarap umupo dito, mas malambot. Diyan, matigas dyan, kahit malaki matigas. Matigaw mo, babay ka na babae. Di ka nang tagaw Baak. Tatay kayo, pay. Napayagan ano ako ito nga duwa. Karate dalang nga duwa nga purong iwat eh. May tultulong da. Kaya paparehas kayo na nga nang iwat. Ayun gaya, matitasta ka lang asong mangkot. Tatay dako may burayot na giti duwa. Sapsapuling ako ni Dimsay tayo sa tikadwak kaya wamay. Bumalik inyag ti kalman bago nagawit. Tapos tatawan suna. Apay ta pinabalyam kaya mo trabaho na ajing. Aya, kabay-baya mo na. Tab pinakabonus na maadi yun. Panggatag na makanuti bagas. Isa nga aji bonus ko nga raw. Damdaman to na ano, mayon na tayo amin dagiti niya. Sino nga yung gayam ti kaduam? Nagsabulak pa, nung sino timabalin ko nga kadwa, gubertog. Sige nga Rod, urayin na kaptoy. Sige nga raw, nagsabulak pa tikadwak. Baak, subli ka ah. Baak, balik ka, ah. Baliktado kayo nga duwa ka. Ate gamin ni Manang, tutulad. Kahit ikaw naman, tumarabita. Di mo mapigilan yung bunganga mo. Putak ka ng putak. Kala mo manok. Puro si Kamat, madam kaya tagpabak. Mati ka mamumang nga sao nga sao? Si kami treng, mati ka mamumatang iwa mo? Buti nga sa'yo. Isa ka din, putak ka ng putak. Dapat talaga di ko na kayo sinama dito eh. Siya kasi ate, oh. Ate gamin Manang. Ganda-ganda lang dito. Kapay si ka. Wala ka nang natutulong dito. Kain ka pa ng kain. Lakas mo Kapay si ka, kumain. nakarawrawat ka, kitang tabagan. Kita kayo malang nan, marami ni ba ka? Ate, ako na maghintay kay Baak, ha? Ay, madi, syaklatan Manang. Ako na! Syakon. Nakikita ka talaga. Kapay ah. Lahat na lang gusto ko, gusto mo din. Tsaka guray kay Baak. Ako nga maghihintay, hindi Sige, ikaw. Nugon. Pumasok ka na doon. Agad. Ikaw maghugas doon. Tulungan mo si ate. Kapay siya, kasi ka no.